So Holy Week has ended at balik na naman kami kasi may pasok na ulit sa Monday. Kasama ko ngayon si Mama na babalik-pabalik ng Bicol. At napakaraming tao ngayon dito sa terminal ng Raymond. Ang problem lang, wala pa rin yung mga bus na sasakyan namin. So may mga bus dito na available pero hindi yun yung bus na nakaschedule sa amin. Karamihan mga pasahero dito, 5 o'clock pa doon nag-aantay pero wala pa rin yung bus nila. Kaya nandito lang kami sa gilid at nag-aantay ng bus namin. Hindi namin alam kung ano oras darating yung sasakyan namin bus. Pero yung bus namin nakaschedule dapat ang 8:30. Sa tapat naman namin, ito yung sleeper bus. Yung mga tao dito inip na kaya nagtatayuan ng iba kasi nga wala pa rin yung mga bus na sasakyan nila. Ang announcement ng dispatcher, traffic daw sa Quezon kaya delayed ang lahat ng mga bus na darating. By 10 PM, isa-isa nagdadating yung mga bus pero wala pa rin yung sasakyan namin. Walang CR eh. Ikaw muna kung may CR. Ikaw na mauna. Inabot na kami 11 PM at hindi pa rin namin alam kung sasakyan namin. At nag-announce nga yung dispatcher na yung papuntang daw Naga ng 8:30 ay itong 7178 kaya pinapasakay na kami. So by the way, this bus is a 2x2 configuration. Meron siyang CR. So medyo nagre-recline pero medyo masikip siya. So meron din siyang TV, may CCTV. Ito yung dashboard niya. Itong aircon naman sobrang lamig kahit pa paano. Malamig na malamig talaga siya. Ang ayoko lang sa kanya ay itong legroom, sobrang sikip. Kaya masakit na nga sa tuhod ko kasi matigas pa yung nasa harap. Ayoko talaga yung pag ito yung nasa harap kasi talagang naiipit talaga yung tuhod ko. Ang binayaran kong pamasahe is 1,125 pesos. This is Cubao going to Naga. Ito, paalis na yung bus pero dediretso siya ng Sampaloc Terminal. Yung upuan pala namin dito lang sa second row kaya medyo nahirapan ako mag-video. So nandito na kami sa Raymond Sampaloc Terminal kasi magsasakay pa ng ibang pasahero dito.
First stop namin dito sa Lucena Grand Central Terminal. Dito pwedeng umihi yung mga pasahero. First stop over. Pagdating namin dito sa may Calawag, sa may parang terminal din ng Raymond, para nagka-problema yung bus kaya inaayos siya. Kaya andito lang kami, buti lang bukas pa rin yung aircon habang inaayos yung bus. Leo mo, baka sumabit sa bumper. Nag-ikot-ikot muna ako ano meron dito sa lugar na ito. $9.20. Ha? $9.22. At dumating na rin kami dito sa terminal ng Raymond sa may Calawag. Ito yung aming first meal stop. Tagay. And at 2:12, dumating na rin kami dito sa Bicol Central Station sa Naga City. Sobrang pagod na, haggard na. So that's it for my videos. Thank you very much for watching. I'll see you again on my next video. Bye-bye. Eman Stories.